Wonders! Welcome back po to our channel. At bali, aalis po ako ngayon, kasama ko po yung asawa ko dahil pupunta po kami ngayon sa may Carrefour. Kaya samahan niyo po kami doon dahil may bibilin po kami doon sa may Carrefour. Kaya see you there! At nandito na po kami sa may Carrefour. Kasama ko asawa ko, ayun po, kami pong dalawa. Bali yan, papunta na po kami ng Carrefour. Nandito po kami sa may Chupay. Ayan po, naglalakad po kami ngayon. Makikita niyo po. Ayan, papasok na po kami. Dito. Ayan, nandito na po sa may Carrefour. Sa bungad po ng may Carrefour. Ayan. Papasok na po kami. Bali mga 10 o'clock na po ng maga. Ba't na po, 12 na po pala ng tanghali. Ayan. Tanghali po, ayan. Tingnan po natin kung sell po sila sa may loob po. Ayan, magte-taste daw po tayo. Tikman po natin kung masarap. Ayan po ang name. Ayan. Tingnan po natin kung masarap ang binigay niya. Matamis po siya. Nandito po kami sa may bilihan ng mga washing machine. Bali, ito po yung titingnan po namin dahil nga po nasira yung washing machine sa bahay. Kaya ayan, titingnan po kami ngayon kung pinakamura pero kailangan matibay. Tingnan po kami ngayon. Kaya ayan, tingnan niyo po. Ayan, ang gaganda niya po. Washing machine. Ayan, bali pipili po kali. Ang tatak niya po ay Teko. Ayan po. Malaki po siya. Malaki din po siya. At nagkakahalaga po siya ng mura lang po siya. Bali 10,980 lang po siya. Ayan. Bali malaki din po siya yung laman niya. Ayan. Marami din po siyang malalaban. Ayan. Bali dito po yung detergent at dito naman po kung gusto niyo po maglagay ng downy or kung ano po yung gamit niyo para after magwash po ng damit maging mabango po, yon dito po ilalagay. Ayan po. Bali hindi sabay niyo na po siyang ilalagay, bahala na po yung washing machine na maglagay. Nilagay niyo po dito. Ayan. Ayan, maganda naman po siya. Ayan. Bali isara na po natin siya. Ayan po siya. Bali, ito din po yung isa sa pinagpilian ko. Pinagpilian ko, ang tatak niya naman po ay 10 at nagkakahalaga po siya ng 10,400. Bali, naka-sale po sa dati po ang price niya 11,100. Bali, sale po siya ng 10,490. Ayan, malaki din po siya. Ayan. At ang iba naman po ang price, ang tatak niya po, Tatum. Nagkakalaga po siya na 8,880. Ayan po siya, kulay white. At ang kasunod naman po ay 10. Malalaki din po siya, para-paras lang po yung laman niya. Ayan, 10. Bali, nagkakalaga naman po siya ng 9,980. Ayan, malaki po siya. At yan, may isa pong tattoo. Ayan. Bali, 7,999 po siya. Ayan. Dito po tayo sa may Carrefour na nagtitingin ngayon ng washing machine. Yan, mamili ka pa. Whirlpool. Whirlpool po siya at nagkakalaga po siya ng 7,990 NT. Bali, dito po sa pinagtitinginan ko, bali, hindi po siya kamahalan. Bali, dun po sa side doon, yung mga washing machine na banda po doon, mas mahal po yung mga nandun bali umabot po ng 20,000 NT po, mahigit.
Dito po, nasa ano lang po siya, nasa nagkakalaga po ng 10,000 pababa po siya. Ayan. Yung Whirlpool, ayan, maliit lang po siya. 600,000, 6,990. Ayan po siya. Ayan po siya lahat. Ayan siya. Yung machine po na banda dito, ayan, meron po siyang 13. Ay, hindi po yan yung price. Ito po, 9,490. Toshiba. Ayan po, price niya. 少しは本業で Yan po, Toshiba din po siya, nasa 19,600. Ayan, malalaki po siya. Ayan, may 18,900. Bali, Panasonic po siya. At yun po, mas malalaki po yung ano po dito, yung ilalaman. Ayan. Yan po siya. Panasonic po siya, Panasonic. At 18,900. Kulay brown po siya. Ayan po, malaki po siya. Mas malalaki po kasi dito yung washing machine, kaya mas mahal po siya. リンゴを茶葉するに May nagtitingin din po. 22,410. Ayan po yung pinakamalaki po siya. Ayan niyo po yung loob. Ayan, malaki po siya. Bali sale po siya. Dati po siya 24,000 yung original price niya. Bali 22,410 na lang po. Ayan, malaki po siya. 1,900. Naka-sale po siya dati po 31,599. Bali, ang tatak niya po ay Teco. Bali, maganda po siya. Ayan. Kasi po, bali, after niya pong i-wash, tuloy dryer na po siya. Ayan. Ayan. Saka ito po, Panasonic, na nagkakahalaga naman po na 27,190. Ayan. Maganda po siya, malaki. Washing plus dryer na po siya. Ayan nga po, bali nakita niyo na po yung mga washing machine dito po sa may Chupay Carrefour. Bali po, yung iba po naka-sale, karamihan po sa kanila naka-sale. Kaya hindi po muna kami bibili. Bali may titingin pa po kasi kami sa may iba, pupunta po kami mamaya sa may uncle po ng asawa ko, dahil nagtitinda din po yan ng mga washing machine. Bali titingin po kami kung may mas better po doon. Kaya yun po, bali nasa first floor na po kami ng Carrefour. Ayan, bali titingin po kami kung ano po yung mabibili po namin dito sa first floor. Yan po. At nandito po kami banda sa may grocery ng yun po ay dito po yung mga products po banda po dito ay galing po ng Japan. Ayun po, Japan. Yun po. At dito naman po banda dito ay galing po ng Korea po, Korea. Ayan. Bali, gusto pong magtingin-tingin po dito ng asawa ko, si Joey. At end po ang mga napili namin. Ayan. Bali, yun po ang binili ko. Chikwai. Nagkakalagang na 28 NT. Yan. Yun nga po, tapos na po kami mamili at nagbabayad na po yung asawa ko. Yun po siya. Yun.
Magbabayad na po siya. Bali, pupunta po kami dun sa Tonkatsu. Bali, dun po kami kakain. Sa Tonkatsu. Nantay pa po namin yung in-order po namin. Ayan. Nantay pa po kami. Po. Yan. Bali, free po yan sa in-order po namin. Calendar. Ayan. Ang cute niya po. I like it. Ayan. Dumating na po ang order namin. Ayan, sa asawa ko. At ito naman po sa akin, may french fries ako. At yan po, pork. Pork. Ayan po, ayoko po yan. Ito lang po ang kakainin ko. At meron po siyang kasamang sauce. Ay, hindi po, soup. Soup po pala siya. Ayan, kain po tayo. Bali, hindi po namin kasama si Leslie kasi po nasa school po siya, may school po siya, may pasok po siya, kaya dalawa lang po kami ng daddy niya. I-rate ko po to ng 1 to 10. Para po sa akin, number 9 po siya, 9. Sobrang po sarap ng pork. Gusto ko po yung pork dito, pork. Ayan, tapos na po kami kumain. Ayan. Boss. Yan. Okay lang din naman po siya. Yan. Grabe po ang busog namin. Bali, yan po ang pangalan ng restaurant na kinainan namin. Tonkatsu. Yan, ang cute niya po. Pa po natin. Buksan po natin. Ayan. Calendar for 2020. Yan, tamang-tama po. May calendar na po kami. Ayan. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.